Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, ang magiging video ko ngayon, quick video lang po na i-challenge ko po ang asawa ko. 5 words lang po na Kapampangan na kailangan niya pong masagot. Titignan po natin kung kaya na po niyang or may natutunan po siyang Kapampangang words dun sa last YouTube video ko po. So, if you like this video po, tara na po, watch na po tayo. Hello, good morning guys. Ayan po, saan po kaya ako pupunta nito? Nararakit na naman po yung mamsi nyo. Challenge lang po ako. Quick challenge lang naman po habang nasa sasakyan ko. I-challenge ko lang po yung asawa ko. Hindi po siya Kapampangan. Ibang dialect po siya. Taga-Pangasinan po. Kaya hindi po siya, kahit 5 years na po kami na mag-asawa, hindi pa rin po ito marunong mag-Kapampangan. Kasi tinatagalan po namin mga anak namin kasi pareho po kami iba yung dialect. Pero tinuturuan na po namin ngayon. Dahil po dun sa video ko, ngayon tuturuan ko na po talaga siya. Ititignan ko lang po kung may mga natutunan na po siya ng mga simple words lang po ng Kapampangan. So, if you like this video po, pa-subscribe na po. Thank you. Let's watch this. So, ayun po. Ayan, nagdadrive na po ang aking asawa. Tatanungin ko lang po kung may natutunan na po siya sa mga Kapampangan words na pinost ko. Meron ka na ba natutunan? Kunti lang. Kunti lang. Ano na yung natutunan mo? Ayun, good morning. Oh, ano yung good morning? Mahayap na naman. Tama naman po. Very good. Number 2. Maganda. Malago. Wow! Meron naman po pala siya. Pinapanood niya po pala yung video ko. Kala ko po hindi niya pinapanood. Delicious! Manyaman. Number 3 na ililibre ko po siya ng lunch nito pagka po na perfect niya po yung 5 words. Ano ba yung isa? Big! Madagol. Wow! Number 4 nakaka-4 na po siya. Paka-perfect po yata libre ko po siya ng lunch. Number ano pa ba? Ito na lang din. Mahal kita. Kalukuran na ka. Wow! Yay po! Perfect po. Quick video lang po ito. Hello po guys. Saglit lang po ito na pagbibideo kasi may racket po si Mamsi nyo po. Tinanong ko lang po kung may natutunan po ito Baka po kasi hindi po siya follower dun sa video ko sa YouTube channel. Hi po! Thank you for watching po. 5 challenge lang naman po yun. Tsaka na po yung marami. Thank you po. Thank you for watching.